So, may kain kakapsat mga antayon, pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. So, may kain kakapsat. Higop tayo. Habang mainit. Ay na po, Diyos ko turuday. Ay na po, okay, Masing George. Mangan kakapsat. Nagbangro dyan patani. Unang subo para sa inyo kakapsat. Saluyot tsaka bulaklak sitaw. Patani. Sausaw dito eh. Ayun na. Sumamit. Ayun na. Wala na mabang-aran, tinigop sa sabaw. Limas na. Ayun na.